May plano ka ba magtayo ng business? Or gusto mo mag full-time trader? Or gusto mo maging isang magaling na professional marketer or salesperson? Well, this video is for you. Alam niyo, napansin ko kasi, tanong-tanong -tano sa mga tao, gusto mo mong maging successful? Alam niyo, napansin ko kasi, tanong tanong sa mga tao, gusto mo mong maging successful? Halos lahat sinasabi nila, yes, oh naman, syempre naman. Then my second question was, willing ka ba mag-sacrifice? Lahat parang, ha? Huh? kailan Kailangan pa ba nun? Ayun namin nun, no? Ubi business na kami, business Pero hindi namin, we're not willing to sacrifice okay to be the best in business in trading or in any profession there are eight sacrifices that we need to make to be successful number one social life if you want to be successful you must cut down your social life di diba? mga birthday parties wedding, madalas tayo Pilipino tayo, madalas tayo ma-invite invite sa mga ganyan. Mga uh, kape-kape, spend time with a uh, boyfriend or girlfriend to be successful. We have to cut that down. Kasi instead of spending time with them, spend time working on your business. Working on your trading skills. Kasi this time, lahat na nakasalalay sa iyo. Okay, so your time has to be used you know to reach your goal. Okay, si bara, pag uh, nagbi-business ka no, maraming mga kailangan kang i-develop dyan. Yung managing skills, uh, yung production skills, process mo, sistema mo sa trading, importante 'yung ano ah, yung meron kang trading process. O paano ka mag screen ng mga stocks na bibilin mo. Ano ba yung mga parameters mo? Buti na lang nga lang mayroong mga investagrams eh. Yun. Makaka, ano ka doon. Makakasave ka ng time ng pag screen Okay. Number two. Health. Eto na. Sacrifice yung health natin eh. Pag, if you want to be great, minsan, eh, syempre, kailangan mo gumawa ng quotation sa gabi gagawa ka ng proposal letter, mag -e email ka. So, kailangan mo mag kape kape Minsan, sabihan ka, oy huwag ka na masyadong magkakape, magpapal magpapalpitate ka dyan. Pinalta mo naman ng energy drink. So, yung masama yung energy drink, nakakaano yan, masama sa, sa kidney yan or sa liver kasi na masyadong mabubugbog yung liver mo. Pinalta mo naman ng soft drink. Diabetes naman. So, yun na compromise yung ating health in striving to become a successful entrepreneur, trader, or uh, professional. Yan, madalas magpa-fast food na lang tayo, imbis na kakain tayo sa mga totoong pagkain, or minsan we forget to eat dahil sobrang kabisihan. So, if you are striving to be the best, yan ang mga ma sa sacrifice natin we need to find time to exercise kahit ano kahit walking ng mga 30 minutes mag uh, jumping jack kayo ng mga mga tatlong beses sa 20 or squats mga little exercises hanggang patagalin niyo ng patagalin number 3 security yung trabaho ka, sarap buhay ka lang, di ba? Pero yung reklamo ka kasi, oh, ano ba yan, babiyahe pa ako pagpunta ng trabaho, I spend two hours, kanya, tapos two hours na naman pa away konti na lang yung family time ko. Pero, every 50 may sweldo ka. Every 30 may sweldo ka. Sarap. Niisip mo, Lazada, Lazada, Shopee. Ano ba magandang bilhin? Saan ba maganda mag-travel? Diba? Kasi secured na a 15 katapusan, meron ka. From that, syempre, may mga SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Yan, sagot mo rin yan. Nung katrabaho ka, hindi mo iniintindihan. But this time, sagot mo yan. At pag hindi mo siya sinagot, bagsak mo, tulfo, Okay, pag-file ang income tax, sagot mo na rin yan. Dati, hindi mo yun nasyadong pinaproblema yan dahil meron kayo accountant sa office. Number four, free time. Ayan, masacrifice mo na yung free time mo. Okay? No more binge watching. Or full-time trader. Or full-time salesperson ka. Ayun, wala, wala ka rin yung mga yan. Ito, money uh, trabaho ka, mahabang panahon, ipon ka, parang makapag-start ng business, may mga retirement. Mm. Ngayon, yung hard-earned money mo, exposed na sa risk. Okay? Yung pinaghirapan mong pera, pambabayad mo ng tao, renta, doon mapupunta. Pag trader ka naman, ayun nga, syempre, bibili ka ng stocks eh, uh, I don't know kung mga mga detonatics diyan bumili sa taktok. O oh, tas ngayon bumaba siya. Ito pag nagbi-business ka bawat galaw mo pera, pera, drag mo pa si FPJ. Ang pa pa chat. Tapos tapos kailangan ng gas, renta, salary, cash advance, damage, mga back job. Kasi contractor ako before eh. So, ito yung mga naharap kong mga bunot moves ko. Grabe. Okay, number six, sleep. Okay, so, Kobe Bryant, di ba, maaga gumigising para mapag -practice. 4:00. Uh Elon Musk, he only sleeps, uh, he works 100 hours per week. So, you know, kung tama competition ko 16 hours. 16 hours yung working time niya. Dati-dati yung schedule mo yung sleep time mo 8 hours, rest time. Yeah, ma sacrifice na siya. If you want to be great, For example, yung mga ano, no, yung mga nagchachangge. yon yung mga naging successful doon, yung, mga gabi pa, may mga pa, Siyempre, binabantayan nila yung mga mananahi nila. Para the following day, meron na silang panindang bago. Kasi, Changi Day, yun. Yun know, yung papakyawin ng mga tao, yung mga bago. Kasi minsan, yung mga ibang medyo tinatamad na magchangi, stock na nila doon, mga luma. Number seven, possessions. Okay. Ah, uh, minsan, pag medyo kinulang ka ng kapital, may tendency na maibenta mo may yung sakyan mo, bilitan nila ng mas maliit, nung umbali, kunyari, naka camry ka dati, o magtsaga ka nalang muna sa Wigo, o kaya Ion. Ano, hindi ah, ka naman minamalit yung mga yun, ha? parang, hindi man ko cost cutting talaga, ganun na ginagawa. Iba bumibili ng motor. May natutunan ako dun sa inatindang kong networking. Bus. B-U-S. Yan. Pakitype sa comment section kung, kung alam nyo yung ibig sabihin ng bus. Okay. Search tayo sa letter B. Ano? Ano tingin nyo yung letter B? Pakitype na sa comment. Tama, benta. Ayun nga, ayun nga pag uh, kailangan mo na mag-raise ng capital, kailangan mo minsan magbenta. Benta mo yung iPhone mo, yung tablet mo, benta ng alahas, benta ng kung ano-ano, to raise funds. Okay, kasi nga, kailangan mo patakbo yung negosyo mo. Okay, you. Ano yung you? Please type sa comment. Ano yung you? Utang. Ayan, utang sa nanay, utang sa kapatid, un utang sa kapitbahay, utang sa S. Yes, tama. Sangla. Ayan. So, yun yung mga, kaila, mga sa sacrifice mo. Kahit di ka sanay mangutang, di ka sanay magsangla, pero pag nagne-negosyo ka or full-time trader ka at may mga overhead expenses ka na kailangan mong bayaran, eh mauubli gawin mo itong mga to. So yun yung mga sacrifices na gagawin ng isang tao na gusto maging successful. Okay. And lastly, comfort. This time you have to get up early. Work hard. Dedicate yourself entirely. Minsan uh, <laughs> nga, always on the move. Minsan naglalakad ka sa initan ng araw kasi nga uh, wala kang masakyan o sasakyan mo. Sayang naman kasi malapit lang naman di pupuntahan mo. So lalakad mo. Especially sa Makati, no? Kung nandoon ka sa Makati, may pupuntahan ka ng lugar. Alimbawa nandoon ka sa Buendia. Pag sumakay ka, alanganin eh, kasi bababa ka sa malayo pa. So wala mo siyang lakarin na lang. Nakakit ka ng building. Oo may elevator naman, pero yeah, maraming lakarin. Oh. Maraming mga hassles. Pero ang kapalit naman yan, again, yung vision mo yung goals mo na ikaw ay magiging successful. Hindi yan, depende sa performance natin. For example, nagka-trade like, ka ng stock market, no? Like, kung genius ka, yung, yung pag mo ng gratification, sandali lang. Alam mo, puhunan mo, nabawi mo na agad. Tapos, adoble mo na. Di ayos. Di pwede ka na mag-happy-happy. Pero kung hanggat di pa, eh delay siya nung madi-delay. So, ito marami yung kakilalang ganito. Feeling blessed, feeling rich kids na hindi sanay ng mahirapan. Ayun, mga naghihirap yun, parang utang-utang. Okay, in summary... hindi basta-basta pumasok sa business, hindi basta-basta pumasok sa pagiging trader. Para maganda kung sinimulan nyo na kasi ano eh, learn as you go. And okay yan. ah uh, medyo masakit. Pero at least to na ma-realize na ito na ah, may mga sacrifice pala. Medyo aware ka na ngayon. So, alam mo na i mo na hindi siya bed of roses. Yan. Count your costs carefully. Isipin nyo yung puhunan nyo. Kaya ba yung puhunan mo tumagal ka na isang taon? Nang walang kinikita pa? Kung kaya mo, go. Kung di mo kaya, wag. Now, eh, nung pandemic, marami na tanggal sa trabaho na kailangan magnegosyo dahil nga wala mapasukan eh. So, yun, okay din yun. Pero again, yun, uh, may mga sacrifices tayong kailangan gawin. Tandaan nyo din, without sacrifice, there's no success. Pero ito naman yung other side of the coin. When you sacrifice, there is success. Okay? So, no risk, no reward minsan nadi-discourage tayo no parang ano ba ginagawa ko na to araw-araw kasi sacrifice na ako araw-araw parang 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 para kang lumalangoy nang hindi ka nagmo-move forward parang lumalangoy sa dagat na against the current mag-focus lang tayo sa process focus lang tayo sa process gawin ng natin yung kailangan natin gawin improve natin yung process natin kung kailangan improve And then, uh, tsaka na tayo mag-usap-usap ulit. Build discipline and patience. Ayan. Tag mga madali. Don't chase money. If you're giving value, money will chase you. Yung mga magaling eh, uh, ng mga athlete, ang focus ng nila maging magaling. O, tapos, pag magaling na sila, tsaka sila ino-offer na mga kung ano, ano The best is always blessed. Ito, so, yan. Kaya nga ang goal nga natin, maging the best. And then, rewards will follow. Ikaw magaling, magaling ka mag-trade, momentum trader, swing trader, position trader, pinakamagaling ka. Then, you will be blessed. Okay, stop chasing money. Let money chase you. Alright? So, give your best in everything that you do. Doin yung practice yan. Gawin natin yung habit yan. Na lahat ng ginagawa natin. Right? So, thank you so much for watching and uh, for staying this long. I hope uh, meron kayong natutunan. Meron kayong natanggap na value. And uh, if you like my video, please uh, subscribe. And uh, hit the like button. Okay, pwede nyo rin siya i-share kung meron kayo mga friends na kailangan madinig tong kailangan natin mag-sacrifice kung gusto natin maging successful. Alright? So, thank you so much guys. Uh, see you on the next video. Bye.